magitan sa inyong dalawa. Hindi kayo dapat nag-aaway. Hindi nyo dapat sinasaktan ang isa't isa. Dahil iisa ang ugat na dinadaluyan ng inyong dugo. May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Sasalim pa ako. Aba, ubus na ang 5 boteng beer. Di man lang ako inantok ah. Parang warm up lang. Teka, papabili uli ako kay Romel. Romel! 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 Ano ba? Romel! Sandali lang, kuya. Nandyan na. Ba't pa ang bagal mo kumilos? Kanina pa kita tinatawag eh. Pasensya na, Kuya Cedric. Ito ho. Bakit ba? Bili mo uli ako ng 5 boteng beer. Ha? Eh, kuya, sarado ng tindahan. Problema ba yun? Eh di doon ka bumili sa convenience store. Ang layo pa nun. Tapos, mailim pa sa daan. Ang sabihin mo, tinatamad ka lang. Wala ka talagang silbi. Bakit naman kasi hindi ka pa nagpabili ng marami kanina eh? At ako pa ngayon ang sinisisi mo. Kasalanan ko ba kung mabitin ako? Kaya sige na, ibili mo uli ako ng beer. Kuya, pwede bang bukas na lang? Ano? Ang dami kasing tambay dun sa kanto. Baka mapagtripan ako. O ano ngayon, tatakot ka sa kanila. Pero sa akin, hindi. Kung ikaw kaya pagtripan ko, ha? Okay lang, kuya. Ha? Sanay naman akong pagmalupitan mo eh. Ah, ganon. Bakit, papalag ka na, ha? Papalag ka? Kuya! Sabihin mo lang! At magsuntukan tayo sa labas! Cedric! Oh, ay nakakampi mo. Pero okay lang. Kahit pa pagtulungan niyo ako. Ano na naman bang kaguluhan to? Wala pang gulo, Daddy. Uumpisahan ko pa lang. Gusto mo sumali? Romel, iwan mo na kami rito. Opo, itay. Good night po. Ayos. Saved by the bell, ha? Ano ba problema mo? Kailan mo ba tatantanan si Romel? Sige, Daddy. Ipagtanggol mong bastardo mong anak. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, hindi bastardo ang kapatid mo. Alam mo yan. At ilang beses ko rin bang sasabihin sa'yo, Daddy, kahit kailan, hindi na magbabagong turing ko sa kanya. Isa siyang bastardo dahil anak siya ng kabit mo. Sabi ko sa'yo, hindi ko kabit si Perla. Dahil kasal kami. Bakit ba yan ang paulit-ulit mo sinasabi? Kahit pa ilang beses kayong ikasal, mananatiling kabit ang tingin ko sa babae mo. Siyang salot sa ating pamilya. Siyang dahilan kung bakit nawala si Mami. At kasalanan mo yun, Daddy. Kasalanan mo yun. 10 taon nang wala ang mami mo. Hanggang ngayon ba naman patuloy mo pa rin itong isusumbat sa akin? Habang buhay kong kikim-kimi ng galit at hinanakit na itinanim mo sa aking dibdib. Patrip. No way. Patas lang kami. Dahil alam ko ibinibigay ko sa kanilang sakit ng ulo. Pero hindi ka ba nagsasawa? Ayaw mo bang maiba ang takbo ng buhay mo? Ha? Paano? Ano kaya kung magsama na tayo? Saan naman tayo titira? San pwede sa inyo? Ha? The more, the merrier.
Kung ako lang ang masusunod, Andrea, aalis na muna ako sa amin eh. Paano ka mabubuhay? Pwede naman ako mag-working student. Hindi mo na yung kailangan pang gawin. Isang semester ka na lang eh. Graduate na tayo. Mas madaling makakita ng stable job kapag meron tayong tinapos. Kung sa bagay. Pero, malapit na talaga ako mapikon sa kapatid ko. Parang gusto ko na siyang patulan. Oh, kumusta na ang pag-aaral mo? Okay naman po, Itay. Matataas po ang grades ko. Sa katunayan nga po, sure na po ako sa pagiging cum laude. Pero, pipilitin ko po maging magna cum laude. Huwag mo masyadong dibdibin ang pag-aaral mo. Napapadalas na kasi ang pagpupuyat mo eh. Alalahanin mo, mas importante pa rin ang kalusugan mo. Nay, huwag po kayong mag-alala. Kaya ko naman po eh. Alam mo, anak, makapagtapos ka lang. Kontento na kami ng inay mo. Siya nga naman, anak. Abay, hinay-hinay lang. Kamamaya niya, magkasakit ka. Basta po, lalo ko pa pong pagbubutihan ang pag-aaral ko. Para mabigyan ko po kayo ng karangalan. Ay, naku, mabuti, anak. Napakabait mo talaga. Ngayon pa lang, ipinagmamalaki na kita. Sana naman mahawahan mo ang iyong kapatid kahit kapirasong bait. Para mabawasan ang kahit konti ang sakit ng ulo ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Napagod ako ng gusto sa paglilinis dito sa kwarto ni Cedric. Oh. Daming kalat. Napakaburara talaga naman eh. O eto, isang tambak na itong labada. Aba, ang galing. Ang kintab ng saiga. Ano kaya kung ilang pasok ang mukha mo sa saig para kumintab din? Cedric! Ang tigas kasi ng ulo mo eh. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, ha? Huwag mo kong pakikialaman. Cedric, ginagampanan ko lang ang tungkulin ko bilang madrasta mo. Ang sabihin mo, epal ka talaga. Ang kapal ng mukha mo. Pinipilit mong pumalit sa trono ni Mami. Gusto mong maging reyna gayong isa ka lamang sampid na busabos sa pamamahay na ito. Alam mo, bahala ka kung anong gusto mong sabihin. Pero gagawin ko pa rin kung ano yung inaakala kong tama. Okay, fine. Makulit ka rin lang kaya pagbibigyan kita. Inumpisan mo kaya tapusin mo. Linisin mong mabuti tong kwarto ko. Ha? Ayoko makakita ng kahit isang butil ng alikabok. Labhan mo na rin tong labada ko. At pagkatapos, plansyahin mong mabuti mga damit ko. At ayoko rin makakita ng kahit konting gusot. Maliwanag ba? Maliwanag, walang problema. Gagawin ko ang lahat ng sinabi mo. Very good. Asa nga pala, nagugutom ako. Kaya ipaghanda mo ako ng merienda. Sige, hintayin mo ako. Dadaling ko rito yung merienda mo. Ang tindi mo ha, Perla. Ibang klase ka. Ang dami ko nang sinabing masasakit na salita. Inalipusta kita sa loob ng 10 taon. Hindi ka pa rin natitinag. Kapituko ka pa rin sa inagaw mong posisyon. Pero okay lang. Dahil magkakasubukan tayo. Tingnan natin kung hanggang saan ang tibay at tatag mo.
Chip ka na naman sa madasta mo. Agi naman eh. Kasi naman isama mo na ako sa inyo para meron kang kakampi. Nag-iisa ka lang dun eh. Talaga bang seryoso ka? Siyempre. Sabi ko naman sa'yo, the more, the merrier. Ayaw mo nun. Dalawa na tayong magpapasakit sa ulo nila. Ang saya-saya, di ba? Sa bagay, gusto ko yung idea mo eh. Sige, mag-impake ka na. At ngayon din, isasama kita sa bahay. Hindi na ako sa kanya. Ginawa mo na yan dati, di ba? Pero ano nangyari? Napahiya ka lang. Pero pumayag na siya. May usapan na kami. Dahil meron siyang hidden agenda. Para namang hindi mo sa kilala eh. Damian, huwag kang mag-alala. Basta, akong bahala. Hello, everyone? Anong ibig sabihin nito, Cedric? Ba't mo sinama rito ang babaeng yan? At mukhang nag-alsabalutan ka, iha. Pa, i-welcome mo na lang si Tricia dahil umpisa ngayon, dito na siya titira. Ano ka mo? Pakiulit nga. Bingi ka? Di mo ba narinig yung sinabi ni Cedric? Pagkabingi yan eh. Sa ayaw at sa gusto mo, dito na ako titira. Ayos ka, iha. Matindi ka rin. Parehong-pareho kay ni Cedric. Bastos at walang galang. Tama ka, Papa. Dalawa na kami ngayong magpapasaya sa inyo. At sisiguruhin ko, mag-enjoy kayong lahat dito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Tantanan mo na ako, Ate Tricia. Dahil hindi kita papatulan. Uy, matindi. Juicy. Hindi ako choosy. Marunong lang ako magpigil ng sarili. Magpakatotoo ka na kasi. Huwag mong pigilan. Sige ka, sasakit ang puson mo. Ang kulit mo talaga. Sinabi ko naman sa'yo, hindi kita papatulan. Bakit? Bakla ka ba? Hindi ako bakla. Meron lang akong taste at delikadesa. Leche ka? Nang-insulto ka? Ikaw ang unang nang insulto. Arte mo kasi. Maarte talaga ako. At hindi ikaw ang klaseng babaeng papasa sa panlasa ko. Aray. Grabe ka mang insulto, ha? Kung ayaw mo mainsulto, umalis ka sa harapan ko. Okay. Fine. Sige. Tingnan ko lang kung hanggang saan ang tatag mo. Huwag mo akong pipikunin. Dahil ipapakain kong lahat sa'yo ang mga sinabi mo. Ano yan? Anong arte yan? Bakit? Mukhang wala ka sa kondisyon ah. Bad trip kasi ako. Bakit? Ano ba problema? Basta, bad trip ako. Kanino nga? Kay Romel ba? Oh, Dahil hindi umubra ang pang-aakit mo sa kanya? ano mo pinagsasasabi mo? Marunong akong makiramdam, Tricia, at magmasid. May bagong salta sa bahay nyo. Hindi ka ba nahihirapan makisama? Sina Itay at Inay ang nahihirapan makisama sa kanya. May pagkabastos kasi. How about you? Hindi ka ba binabastos ng hipag mo? Ibang klaseng pambabastos ang ginagawa niya sa akin. She is trying to seduce. Nakatira kayo sa iisang bubong. Kaya hindi imposible ang mga pinapangambahan ko. Andrea, magtiwala ka sa akin. Ikaw ang mahal ko. Ikaw lang at wala nang iba. Cedric, maghapon ka nang nakababa dyan sa computer. Ano ngayon ang pakialam mo? Hindi kasi maganda sa kalusugan ang lagi na-expose sa radiation. Sabi ko naman sa'yo, wala kang pakialam, ha? Mas mabuti pa siguro. Anak, nanto ko. Nakakabadrip ka. Bakit? Ano ba problema? Ang pait kasi ng tinimpla mong kape. Paano magiging mapait yan? Nilagyan ko naman ng asukal at creamer yung kape. Ano magagawa ko kung mapait sa panlasa ko? Sana sinabi mo ng maayos.
Hindi mo naman kailangang ihagis yung tasa. Palilinis ko lamang nitong sahig. Pero ayan, marumi na naman. Problema ba yun? Dilinisin mo ulit. Ginusto mo yan, kaya lubusin mo na ang pagiging epal mo. Anong nangyayari rito? Dumating pa isang buwiset, Narinig ko ang sinabi mo kay inay. Hindi ka ba talaga marunong rumispeto? Paano ko naman irerespeto ang isang malanding haliparot na katulad ng nanay mo? Hayop ka, bawiin mo sinabi mo! Hindi ko babawin. Tama na. Iwan mo na kami. Sige na. Ako nang bahala rito. Hindi pa pwede, inay! Hindi ko hayaan bastusin kayo ng harapan ng napastang ito! Ganun. Papalag ka na? Papalag ka? Sandali! Huwag kayo! Papalag ka? Romel, Inay, ano ba? halika dito! Inay, huwag mo akong kalad ka rin! Sige. Anak, Dalawa. pasensya ka na. Kailangan kong gawin to. Bitiwan niyo na ako eh! Kailangan mailayo mo na kita sa kanya. Huwag mo siya papatulan. Ikaw talaga. Nay, sana hindi niyo na lang akong inawat para nabigyan ko ng leksyon ng bastos na yon. Anak, ang gulo iniiwasan at hindi sinusuong. Sige po, inay. For the last time, pagpapasensyahan ko po siya. Pero minsan pa niya kayong bastusin, papatulan ko na siya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ang sarap maligo. Ay, presko na. Mabango pa. Hindi na talaga ako makatiis. Nanggigigil na ako kay Bayaw. May pinuntahan si Cedric. Kaya kailangan matiyembuhan ko si Romel. At sisiguruhin ko, hindi niya na ako maiiwasan. Damian, kinakabahan ako. Parang merong masamang mangyayari. Pareho tayo. Hindi rin maganda ang kutob ko, kaya bibilisan ko ang pagmamaneho. Wag! Hoy, huwag mo masyadong bilisan. Baka mamaya maaksidente tayo. Kailangan makarating agad tayo sa bahay. Dahil baka hindi tayo umabot sa dapat nating abutan. Naiinip na ako sa kwarto. Ilang araw na ako nagkukulong dito. Ay, mabuti pa. Doon ko na lang gagawin ang assignment ko sa sala. Ayun si Romel sa sala. Ayos na ayos. Wala yung mga kasama kong asungot. Sasamantalahin ko ang pagkakataon. Lagot ka sa akin ngayon. Wala ka nang kawala, Romel. Ewan ko lang kung matanggihan mo pa ako. Mararamdaman mo ang lupit ng aking alindog. Ang sipag mo talaga. Ikaw na naman. Ano ba? Bakit ba ang sungit mo? Para kang babae na may bunga ng dalaw. Hindi mo ba nakikita busy ako? Shh, quiet. Ang lakas ng boses mo. Di ka ba napapagod? Saka dudut-dut dyan sa laptop mo. You need a break. Ako na lang dututin mo. Bakit hindi ka na lang kay Kuya Cedric magpadut-dut? Sawa na ako sa daliri niya. Tingin ko, mas masarap dumutut yung daliri mo. Ayun na si Kuya. Lilyaso. Wow! How sweet naman. Tol, may private tutor ka pa. Kung gusto mo ng kalandian, huwag ang asawa ko, Tol, ha?
Manang-mana ka talaga sa haliparot mong ina eh. Ha? Namumuro ka na sa akin, ha? Isang pambabasusok na kay inay. Papatulan na talaga kita. Ganon? Hindi kita uurungan kahit magkamatayan tayo dito. Ganon, ha? Sandali. Huwag niyo akong pag-awayan. Lalo kung mahaba ang hair ko. Yang asawa mo ang pagsabihan mo dahil siyang tunay na haliparot. Wala nang tatalo pa sa nanay mo sa pagiging malanding pokpok. Labas ka na! Aray ko! Ano ba? Ako naman! Sinabi ng tama na! Magsitigil na kayo! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Papatayin ka ng bastardo ka! Ikaw ang unang haharap kay kabatayan! Tama na! Magsitigil na kayo! Ba't ang inaawat mo? Bitiwan mo ako! Hindi! Dahil babasagin ko ang mukha ng asawa mo! Huwag ka nang makialam, Tricia! Ano mo? At baka madamay ka pa, kaya bitiwan mo siya! Bitiwan mo ako, sabi! Pangaray ka! Hayop ka talaga! Hayop ka! Mas hayop ka! Sige! Sige, ganyan nga! Ayaw niyo paawat! Patayan na lang kayo! Ano na naman kaguluhan to? Sige, Daddy! Sumali ka! At kahit papagtulungan niyo ako, hindi ko kayo urungan! Tama na yan! Sige! Perla, ilayo mo rito si Romel. Halika na dito, anak. Awat na! Hindi po ako alis, inay. At baka si itay naman ang patulan ng hudas na yan. Sige! Magkampi-kampi na kayong lahat! At magsama-sama na rin kayong lahat sa impyerno! Tama na! Hindi naman talaga matatapos ang sigalot na namamagitan sa inyong dalawa. Hindi kayo dapat nag-aaway. Hindi nyo dapat sinasaktan ang isa't isa dahil iisa ang ugat na dinadaluyan ng inyong dugo. Hindi, Daddy! Hindi ko matatanggap ang sinasabi mo. Kahit kailan, hindi ko siya itinuring nakadugo. At kung kinakailangan ay puputulin ko sinasabi mong ugat na namamagitan sa ating dalawa para maputol na rin ang nag-uugnay sa amin. Hindi mo na mababago pa ang katotohanan. Dahil mananatili yun habang ikaw ay nabubuhay. Mananatili kayong magkapatid kahit pa 10 beses mong baligtarin ang mundo! Aray. Oh. Dahan-dahan. Tapang mo kasi. Wala ka naman palang binatbat sa suntukan. Mas marami kayang pasat black eye na sa mukha. Sayang. Kung alam ko lang na hindi kayo paawat, sana kinunan ko na lang kayo ng video na nag-aaway kayo tapos ipopost ko yun sa Facebook. Sigurado magte-trending yun. Magagawa mo yun? Oh, bakit hindi? Meron ako magandang caption. Pacquiao versus Mayweather Part 2. O, di ba ganda? Luka-luka. Ikaw nga ang punot dulo ng away namin. Oo na. Ako na ang luka-lukang maganda. At mahaba ang buhok dahil pinag-aawayan ako ni na Crispin at Oh. Basilio. Bistado na kita, ha? Bakit? Ikaw naman ang lumalandi sa kanya, eh. Huh? Kunwari ka pang umawat pero gusto mo lang na maya ka pang unggoy na yon. Grabe to. Oh, mahuli ko lang kayo sa akto, sinasabi ko sa iyo. Ano? Pagbubuhuling ko mga bituka nyo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, masakit ba? Gusto mo, daling kita sa doktor. Huwag na po, inay. Walang anuman po ito. Anong walang anuman? Ayan, namamagay ang labi mo. Bakit naman kasi pinatulan mo pa si Cedric? Naubos na po kasi ang pasensya ko sa kanya.
Sumusobra na po siya. Matagal lang ganun yung kapatid mo. Hindi ka pa rin ba nasasanay? Tama po kayo. Siguro nga po sanay na ako sa mga panlalait at pananakit niya sa akin. At okay lang po yun sa akin. Pero kung kayo na po ang babastusin niya, ibang usapan na po yun. Kahit na. Sana pinagpasensyahan mo pa rin siya. Inay, hindi po sa lahat ng pagkakataon makapagtitimpi ako. Tao lang po ako, hindi po ako santo. Kaya may pagkakataong nagiging demonyo rin po ako. At mabuti na rin po yung ganun. At least alam po ni Kuya Cedric na marunong akong lumaban. Pero lalo kanyang pag-iinitan ngayon. Tsaka pwede ba, iwasan mo na rin si Tricia. Dahil siya naman talaga ang pinag-uugatan ng gulo. Nadagdag lang po si Tricia. Alam niyo naman po, bata pa lang po kami. Matindi na ang galit at inggit sa akin ni Kuya Cedric. Kaya inay, huwag niyo na pong asahang magkakasundo pa kami. Damian, mas mabuti pa siguro kung bumukod na lang muna tayo para makaiwas tayo sa mas malaking gulo. Iniisip ko na rin yan, pero wag na muna ngayon. Kailan pa? Kapag may mas malalang mangyari, kailangan ba nating hintayin yun? Basta magbantay lang tayong mabuti at pagsasabihan ko na rin si Tricia. Huwag na. Sasayangin mo lang yung oras mo. Mukha yata may sayad yung babaeng yun. Mabuti na rin yung kahit paano may ginawa akong aksyon. At wag naman sanang magkaroon ng pangyayaring magtutulak sa akin upang gawin ang hindi ko dapat gawin. Alam mo na marahil ang tinutukoy ko. Dapat nga. Noon mo pa ginawa yun baka sakaling naiwasan natin ang sigalot na ito. May kasunduan kami ni Shoni at kailangan ko yung tuparin. Pero matagal na siyang wala, Damian. At kahit noon pa man, malaya ka nang gawin ang inaakala mong tama. Hindi ko alam, Perla. Bahala na kung kailan yung ipahihintulot na... Absent. Kailangan ko na pumasok bukas. Alam na ng mga teacher natin, kaya wala ka nang dapat ikabahala. Ano bang sinabi mo sa kanila? Baka makasira yun sa scholastic record ko. Walang kinalaman yun sa pag-aaral mo, Romel. Dahil personal yun. Basta, papasok na ako bukas. Sigurado ka bang kaya mo na? Medyo magapa kasi yung labi mo Andrea, walang anuman ito. Kailangan makahabol ako sa mga namiss kong lesson. At hindi ko hahayaang maging hadlang ang mga personal conflict para matupad ang aking mga pangarap. Yan. May sarili akong disposisyon. Yun nga ang problema, Tricia. Wala sa tamang direksyon ang iyong disposisyon. Hindi mo ba alam na ikaw ang pinag-ugatan ng gulong ito? Sana naman wag niyo mamasamain yung sasabihin ko, Daddy, ha? Kung meron man dapat sisihin dito, walang ibang yun kundi kayo. Bakit ako? Dahil isa kayong inutil. Ako? Oh. Inutil? Paano mo nasabi yan? Kasi hindi niyo nagawang pagkasunduin yung dalawa niyong anak sa loob ng mahabang panahon. Nakakapanibago. Napakatahimik. 1 linggo na tayong ganito. Ano namang washing machine kaya walang kahirap-hirap. O yung pala di ikaw na lang maglaba. No. Maglalaro na lang ako ng Mobile Legend. Tricia. Ay, sandali. Baka full bar na yung cellphone ko. Okay! Full bar na nga. Pwede na ako maglaro. Kaya pala hindi ko makita ang charger ko dahil kinuha mo. Ano? Nakita ko lang kanina nakapatong sa mesa. Malay ko ba kung charger mo to? Kahit na. Kung hindi sa'yo, huwag mong kukunin. Oy? Ganon. Kaya pala pinagtatangkaan mo si Tricia. Bakit hindi mo tanungin itong malandi mong asawa? Sige, Liga. tinatanggap ko ang hamon mo. Mag-uumpisa na naman ba kayo? Itong bastadong anak mo ang lagi nag-uumpisa ng gulo. Basta binabalaan kita, Cedric.
wag mo na uling tatawaging bastardo si Romel. Ah, ganun. Sige! Ipagtanggol mo ang bastardo mong anak. Kasasabi ko lang, di ba? Nananadya ka ba? Oo, sinasadya ko. At kung gusto mo, ipagsisigawan ko sa buong mundo na bastardong anak mo. Bastardo, bastardo, bastardo! Tama na! Dahil ang totoo, ikaw ang naunang naging bastardo! Ano? At ngayon, balikan natin ang tampo. Anak mo rin ako sa ibang babae, ganun ba? Mali ang pagkakaintindi mo dahil hindi kita tunay na anak. Eh kung ganun, sinong tunay kong ama? Wala na siya. Inabando na kanya nung ipinagbubuntis ka pa lamang ng iyong ina. Kaya isinilang kang walang ama. Isinilang kang isang bastardo. Kung ganun, bakit ikaw ang kinagisnan kong ama? 2 buwang gulang ka pa lang nang makilala ko nanay mo. Yung ina. Pero nasabi ko na ngayon dahil yun ang hinihingi ng pagkakataon. Hindi po ba kayo nagkaanak ni Tita Shoni? 2 beses na nakunan hanggang sa naging masela ng kanyang kalagayan. At pinayuhan kami ng doktor na huwag na muling magtangka dahil posible niya yung ikapahamak. Paano po kayo nagkakilala ni Inay? Yun ang aking malaking kasalanan kay Shoni. Dahil nagtaksil ako sa kanya. At ikaw ang naging bunga ng aking kataksilan. At katulad ni Cedric, isinilang ka ring isang bastardo. Kaya po pala nag-ibang apelyido ko nung grade 5 ako. Oo. Dahil doon ko lang nagawang ilipat sa iyo ang aking apelyido. Oo, aminado naman akong nagkasala kay Shoni. Nadamay ka lang sa galit sa akin ni Cedric. Itay, ngayong alam na po namin ni Kuya ang katotohanan. Ano pong gagawin niyo? Na kay Cedric ang desisyon. Kung patuloy pa rin niya akong kikilalaning ama. Pero ako, kahit anong mangyari, mananatiling tunay na anak ang turing ko sa kanya. Taon akong ginagot pinagmukhang tanga ni Daddy. Baka nakakalimutan mo. Magkasabot sila ng mami nang ilihim sa iyong katotohanan. Wala na si Mami at hindi ko na siya maaaring sisihin. Kahit naman sisihin mo ng paulit-ulit ang daddy mo. Hindi na mababaligtad pa ang katotohanan. Sino yan? Ang daddy mo, ibibigay ko lang sa iyo ang hinahanap mong ebidensya. Sige, pumasok ka. Oh, ito yung birth certificate at adoption paper na kung saan ikaw ay legal kong inampon. Sigurado ka bang hindi ito fake? Tingnan mo mabuti. Selyado naman yan. At kung nagdududa ka, pwede mo yang ipa-authenticate. Mukhang totoo nga, Cedric. Ayan o. Iba yung apelyido mo dyan sa birth certificate. Oo. Apelyido to ni Inay. Pero napalitan niya yan dahil inampong kita. Kaya apelido kong dinadala mo ngayon. Oh. Bakit mo pinunit ang mga papeles na yan? Kapirasong papel lang ito na walang silbi. Oo, Cedric. Magagawa mong punitin ang mga papeles na yan. Pero hindi ang bisa ng katotohanang nakasaad dyan. Mananatili yun habang ikay nabubuhay. Kung wala ka ng ibang sasabihin, pwede ka nang umalis. At kung maaari, sa ikatatahimik nating lahat, umalis na rin kayo sa pamamahay na ito.
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Congratulations, anak. Ipinagmamalaki kita. Oo, anak. Ipinagmamalaki ka namin ng itay mo dahil binigyan mo kami ng karangalan. Ganon din po ako, Inay Itay. Ipinagmamalaki ko rin po kayo. At isang karangalan para sa akin ang maging magulang ko kayo. Dahil pinalaki niyo po ako sa tamang asal. Andrea, ang bilis talaga ng panahon, ano? 3 taon na ang lumipas nang hindi natin namamalayan. Oo nga eh. Ang dami nang nangyari. Pareho na tayong engineer. At meron na tayong construction firm. Siya nga pala. Kumusta na yung kapatid mo? Hindi ko na alam. Simula nang umalis kami doon sa bahay namin, hindi pa kami bumabalik. Kaya wala na akong alam tungkol sa kanila ni Ate Tricia. Hindi ba kayo nag-try na bumisita sa kanila? Di ba sinabi ko na sa'yo dati, hindi na kami welcome sa bahay nila. Ilang beses na kami nag-try pero ayaw talaga makipagkasundo ni Kuya. Grabe ka, Tricia. Ang luho mo. Pareho lang tayo, Cedric. Tingnan mo nga yung sarili mo. Ang laki-laki mo. Ha? Para ka ng baboy. Pagkain lang at computer games ang luho ko, samantalang ikaw, kung ano-anong binibili mo. So, Halos sa credit card mo lang napupuntang nakukubra kong pera. oy bakit? Aanin mo pa ba yung pera? Di ba? Dapat yung ginagastos. Paano pala kung wala na akong pera? Anong gagawin mo? O ano pa, di iiwan na kita. Ano? Kaya nga di ako nagpakasal sa'yo eh. Para madaling makipaghiwalay kapag ayoko na. Hayop ka rin, ano? Pera ko lang palang habol mo. Matagal na. Ano ka ba? Kaya nga, huwag kang mauubusan kung ayaw mong iwan kita. Napakawala. Sige. Ay, Ari. ano? Sumasakit na naman yung dibdib mo. Aray ko. Kasi naman, high blood ka na nga. Kain ka pa ng kain ng bawal. Ano? Habang tumatagal, pasakit ang dibdib ko. Tapos, may pagkakataon din, nahirapan akong umiyak. Alam niya ka, huwag ka munang mamamatay. Mawawala na rin yung racket ko. Ikaw ang walang ya. Oh, ikaw. Sana mauna kang magip ng kalawit kamatay. Ay, Oy. aray ko. Etc. Sakit na talaga ng dibdib ko. Pakiramdam ko, mamamatay ako. Uy, hayop ka. Aray ko. Huwag mo kong artihan ng ganyan, ha? Pakitingin mo ang cellphone ko. Kung sino tumatawag. Dali. Margie Bautista yung nakaregister na pangalan eh. Ha? Di ba ito yung sekretaryo ng company nyo? Oo, sige. Pakasagot mo na lang. Sakit ka ng dibdib ko. Hello? Yes? Bakit? Ano ba yun? Ano? Sigurado ka? Ba? Oh, sige. Okay, sige. Salamat. Oh no. Patay kang bata ka. Sino? Tapos ang negosyo. Buhay pa ako. Ba't ano ba sabi? Nag-file na raw ng bankruptcy ang company nyo. Ha? Wala ka na makukuhang share sa mga susunod na buwan. Ano? Rico! Lalong sumakit ang dibdib ko! Hindi ako maka... Ay! Bumagsak na! Cedric! At ngayon, balikan
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. May bad news ako sa inyo. Bumagsak na ang negosyo. Kung saan stockholder si Sony. Bangkarote na. Ganon? Paano yan? Di wala ka nang makukuhang share of stock. Ganun na nga. Paano po sina Kuya Cedric? Wala na po silang ibang inaasahan kundi yun. Tumatawag po si Kuya Cedric. Bakit kaya? Sige na, sagutin mo. Hello, Kuya? Hello? Si Tricia ito. Ate Tricia, bakit ka napatawag? Kumusta na kayo ni Kuya? Andito kami sa ospital. Ha? Bakit? Anong nangyari? Ang kuya mo ay natake sa puso. Ano? Saang ospital yan? Pupunta kami at... Oh, kumusta na si Cedric? Nasa operating room na po. Asan si Tricia? Hindi ko po alam. Hindi ko na po makontak ang number ni Kuya Cedric eh. O yan, baka siya na yan. Number nga po ito ni Kuya Cedric. Babasahin ko po ang message. Kayo na ang bahala sa kanya. Wala na akong pakialam. Sa inyo, sa kabila ng lahat, kayo pa rin ang dumamay at tumulong sa akin. Binayaran niyo ang aking hospital bill at pagkatapos, isang buwan niyo akong inalagaan hanggang sa ako'y makarecover. Marahil, ginamit ng Diyos ang pangyayaring ito para tayo'y magkabuklod-buklod. Oo nga, Cedric. At masaya ko dahil magkakasama na tayo uli. Daddy, may tanong lang po ako. Ano yun, anak? Bakit po nasabi niyong iisang ugat ang dinadaluyan ng dugo namin ni Romel? Gayong hindi naman kami magkadugo. Dahil itinuring kitang tunay na anak at hindi na mahalaga kung saang lahi ka nagmula. Dahil kung tutuusin, magkakadugo pa rin tayo sa puso at isip. Kaya para na ring iisang ugat ang dinadaluyan ng ating mga dugo. Oo nga, Kuya Cedric. Romel, Hindi na importante kung magkadugo nga tayo o hindi. Mahal ka namin. At higit sa kapamilya ang turing namin sa'yo. Oo, mga anak. Dahil ang pinakamahalaga sa lahat, magkakasama tayo at sabay-sabay nating haharapin ang magandang pangako ng bukas. Aral sa buhay, pinamagatang, dahil iisa ang ugat na dinadaluyan ng inyong dugo. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Alan Ortega, Susan Robles, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at si Lionel Benjamin sa papel na Damian. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahaddan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako.
ang bukas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi ka arestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahiyupan mo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Sige, Sarento. Kakayanin ko. Alam ko magiging mahirap para sa yung balik-balikan yung lugar na to. Kasi nga, marami kayong magandang alaala dito. Pero dito din nangyari yung pinakamapait na trahedya sa pamilya mo. Nagpapakatatago ako, Sarento. Para sa anak na naiwan sa akin ang asawa ko. Oh, bubuksan ko ng pinto, ha? Okay lang? Sorry. Kailangan mo pagdaanan ng ganito. Gusto ko kasi kasama ka namin pag pumapasok kami dito sa bahay niyo kung saan napatay yung misis mo. Siya nga pala. Last time na nag-imbestiga kami dito, may nakita kaming photo album doon sa ibabaw ng built-in cabinet. Photo album? Oo. Ito, dala ko yung 2 retrato na kumuha ng atensyon ko. Tingnan mo. Kilala mo ba yung mga nasa picture na ito? Oh. Kilala ko ang babaeng yan na nakatupis. Yun ho yung misis ko. O itong naka-swimming trunk na lalaki? Ex-boyfriend ho siya ng asawa ko. Oo nga pala. Galit na galit ang lalaki niya noon kay Lenny. Nagbanta siya na balang araw daw gaganti siya sa ginawa sa kanya ng asawa ko. Ano bang ginawa sa kanya ng asawa mo? Binrek ko ni Lenny ang lalaki yan. At nagpakasal kami. Siguro, itinanim niya sa isip niya ang galit na yon sa asawa ko. At ngayon siya gumante. Taga rito lang din ba siya?
taga kabilang barangay. Ano pangalan ng lalaking ito? Bakit niyo ko tinatanong? Suspect ko ba siya? Sa pag-iimbestiga ng isang kaso, lahat ng taong nagkaroon ng kaugnayan sa biktima, tinuturing namin siyang person of interest. Tulad ng sinabi mo kanina, posible nga nagtanim siya ng malalim na galit sa misis mo. At ngayon niya isinagawa yung paghihiganti. Kaya gusto kong malaman kung anong pangalan niya. Jomar ho ang pangalan niya, Sargento. Jomar San Jose. Sabi dito sa dyaryo, wala pa rin daw na-arrestong suspect sa pagkamatay ni Lenny. Ang hirap siguro ng pakiramdam ni Perry sa nangyari. Sandali! Pulis ako. Ay, Dito ba nakatira si Jomar San Jose? ako ho yun. Bakit po? Iimbitahan ka lang namin sa headquarters. May mga itatanong lang kami sa'yo. Tungkol ho ba sa pagkamatay ng asawa ng isang OFW dyan sa kabilang barangay? Wala pa nga akong tinatanong. Bakit nag-speculate ka na? Kasi ho, Wala akong warrant of arrest para sa'yo, Jomar. Kaya imbitasyon lang ito. Pwede mong paunlakan. Pwede mo rin tanggihan. Pero kung tatanggi ka, titibay ang hinala ko na baka sangkot ka. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Pagmahal mo ang isang taong nawala, maraming mumunting bagay na magpapaalala sa iyo sa kanya. Ako, Nay. Oras-oras naalala ko si Lenny. Malapit na tayo magpa 40 days sa kanya pero lalong kumikirot ang nararamdaman ko. Pareho tayo. Alam mo bang sa simpleng paghuhugas ko ng mga pinggan at baso, naalala ko asawa mo? Siya kasi ang nagturo sa akin ng smart dishwashing gel na lang mang daw ang gamitin ko. Parang naririnig ko pa ang boses niya. Siya ka ho pala. Eto, ngayon lang, nag-text si Sargento Remy. Oh, ano sabi? Inimbitahan daw ho niya sa police headquarters ang dating boyfriend ng asawa ko. Si Jomar? Opo. May tinitignan daw silang anggulo na baka sangkot ito sa nangyari kay Lenny. Kasi unay kung natatandaan niyo, noon hong i-break siya ni Lenny, galit na galito si Jomar at nagbantang gagantihan niya balang araw ang asawa ko. Abay, baka nga. Hayop siyang lalaki siya. Hindi imposible yun. Kasi taga-riyan lang siya sa kabilang barangay. Jomar, inibitahan ka namin dito sa headquarters dahil sa krimeng nangyari sa kabilang barangay at dating kasintahan mo pa yung biktima. Oo, Sargento, pero inaamin ko, sige, dati ko nga kasintahan si Lenny. Base sa nakalap kong impormasyon, masyado ka raw nasaktan nung i-break ka nun ng biktima dahil sa ibang lalaki.
At nagbanta ka raw. Nasaktan nga ako pero matagal na yun. Ang matagal na sugat, pwedeng maging mitya ng isang krimen. Sa ibang tao siguro. Pero sa akin, nakakalimutan ko na yun. Hindi totoo yan. Hindi mo pa rin nakalimutan ang biktima. Patunay na hanggang ngayon, binata ka pa rin. O ibang usapin ang hindi ko pag-aasawa. Hindi niyo ako pwedeng idiin sa kasong ito dahil lamang sa naging kasintahan ko ang biktima. Pero nagbanta ka nun. 10 taon na nakalipas mula noon. Sobra ka nasaktan. At kahit 10 taon na yung nagdaan, pwedeng dala-dala mo pa rin yung kirot na iniwan nun sa'yo. Sige, aaminin ko. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang sugat. Pero hindi lahat ng nasusugatan nagiging marahas. Oo nga, nagbanta ako. Pero bugso lang yun ang galit. Iba yung pagbabanta kaysa aktwal na ginawa. Lenny, anak. Kahit na mag-asawa ka na, hindi ko inalis ang malaking litrato mong ito dito sa kwarto namin nang nasira mong ama. Kasi nang mamatay ang tatay mo, ikaw ang nagpalakas sa loob ko. Pero maaga ka rin pala mawawala. Kung sino man ang pumatay sa iyo, pinapangako ko, magbabayad siya. Magbabayad siya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Perry, sinama namin sa listahan ng mga person of interest si Jomar. Inimbitahan namin siya dito sa headquarters pero todo tanggi siya. Si Jomar Sargento ay ex ng asawa ko. Naisip ko, kung isinama niyo siya sa mga person of interest, siguro pwede rin isama ang ex-girlfriend ko. Ex-girlfriend mo? Pareho kami ng asawa ko na may kasintahan noon. Nang magkakilala ho kami, naramdaman namin na kami ang dapat na magkatuluyan. Kaya sabay kami nakipag-break sa mga karelasyon namin. Bakit? Nagbanta rin ba ang ex-girlfriend mo? Oo. May mga kapatid doon siyang siga-siga. At isang kaibigan namin ang nag-warning sa akin na mag-ingat daw ako dahil may binitiwang salita raw si Rosalie. Oh, Rosalie pangalan. Oo. O ano raw yung binitiwan niya salita? Katulad din ako ng banta ni Jomar na balang araw makagaganti rin siya sa akin sa ginawa ko. Okay. Susulat ko dito sa notebook ko yung pangalan ng babae niyan. Sigurado nga, dapat imbitahan siya. Sargento, nakikiusap po ako. Gawin niyo ang lahat para mahuling kriminal. Madalas ho, napapanaginipan ko asawa ko. Humihingi siya ng hustisya. Mahigit 2 buwan na mula nung mangyari ang krimeng hawak ko. Hanggang ngayon, wala pa rin akong malinaw na lead na magtuturo kung sinong kriminal. Kung may mga CCTV lang sanang naka-install sa kapitbahay ng biktima,
pwede akong makakuha kahit maliit na lead. Pero walang may CCTV sa magkakapit-bahay. Meron ngang gate ang subdivision nila pero wala namang security guard. Ay, nako. Pinahihirapan ako ng kasong ito. Nay, parang pinanghihinaan ako ng loob. Kasi hanggang ngayon wala pa rin maiturong suspect ang mga pulis. Kaya pag ganitong nasa harap ako ng puntod ng asawa ko, nagsasorry ako sa kanya. Kasi parang walang mananagot sa pagkamatay niya. Huwag tayong mawalan ng pag-asa, Perry. Hindi natutulog ang Diyos. Lilitaw at lilitaw ang katotohanan. Mahigit na hong 2 buwan ang lumipas mula nang patayin si Lenny. Si Sargento Remy na rin ang nagsabi. Minsan daw talagang mahirap maghanap ng hustisya. Miss na miss ko na ang asawa ko, Nay. Kung alam ko lang po, hindi na lang sana ako nagtrabaho sa Dubai. Kung ganito rin lang pala mangyayari sa kanya. Wag. Huwag kang panghinaan ng loob. Ako, pilit ako nagpapakatatag. Muli at muli akong sumusumpa dito sa harap ng puntod ng asawa mo na hindi ako titigil hanggat hindi nahuhuli kung sino ba ang demonyong yun na pumatay sa anak ko. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi ka aarestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahiyupan mo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Nakaraang sweldo natin, gintong kwintas ang binili mo para sa mismo. Ngayon, mamahaling relo. Para din kay Mrs. Julio. Pa, Isa-isa ko nang binibili mga pasulubong ko sa kanya para matuwa siya pag uwi ko. mahal na mahal mong misis mo, no? Oo naman. Kaya nga nagtitiis ako ng lungkot dito sa ibang bansa para mabigyan ko ng magandang buhay ang aking mag-ina. Sila ang lahat-lahat sa buhay ko, pre. Ako rin eh. Sa totoo lang, ayoko magtrabaho dito sa Dubai. Pero sobra pa sa tripleng sweldo, kaya tinanggap ko na rin. Yun nga lang, malungkot.
Pare-pareho ang lungkot na tinitiis natin mga OFW. Pero ganun talaga eh. Pag mahal mo pamilya mo, kailangan magsakripisyo Yan ka. na lang din ang iniisip ko. At least, pag medyo nakaipon na kami, mahaba ng panahong magkakasama kami parati. At doon na lang siguro namin susundan ng anak namin. Kumusta na kaya ang aking anak at apo? Halos 2 linggo akong hindi nakadalaw sa kanila. Marami din kasi akong ginagawa. May tindahan pa ako. Kasi naman itong si Lenny, katigas ng ulo. Sabi ko, kumuha na siya ng katulong. Abay, huwag na raw. Sayang daw ang ipapasweldo. Hindi raw kaya siya nasa Dubai ang asawa niya si Perry, magiging maluon siya. Ito na pala ako sa bahay nila. Bakit nakaangat ang kanilang gate? Oh, Diyos ko. Bakit bigla akong kinabahan ng ganito? Mama! Para boses yun ang apo ko At umiiyak siya. Abay, bakit kaya? Iris! Mama! Iris, apo! Buksan mo itong pinto! Iris! Iris! Buksan mo itong pinto! Ako ito, ang lola mo! Iris! Oh, Diyos ko, ano bang gagawin ko? Parang hindi ako narinig ng aking apo. Hindi ko naman mabuksan itong pinto. Mga kapitbahay! Tulong! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay! Manang, bakit Ano bang problema? Umiiyak ang apo ko sa loob. Hindi ko naman mabuksan tong pinto. Hindi ko alam kung ano nangyari sa anak at apo ko. Tulungan niyo ako! Buksan natin ang pinto! Distrongkahin na lang po natin ang pinto. Oo nga! Tadya ka na lang, baka kung anong nangyari sa loob. Sige, sige. Destroy na lang. Tabi po kayo dyan. Tatadyakan ko na lang. Oh, Lola! ayan o, bukas na, nanay. Iris! Apo! Lola, nandito po ako! Nandito po ako sa kusina, Lola! Oh, Diyos ko! Narito si Mama! Ano nangyari? Bakit duguan ang mama mo? Lenny! Anak ko! Ano ba ito? Ating gabi, may tumatawag sa cellphone ko. Hello? Perry! Perry, pasensya ka na. Tumawag ako ng ganitong oras. Nay, bakit to ganyan boses nyo? Bakit umiiyak kayo? Umuwi ka muna dito sa Pilipinas. Ang asawa mo, patay na! Hindi totoo yan, Nay. Sabihin nyo sa akin, nagbibiro lang kayo. Hindi totoong patay na si Lenny. Hindi totoo! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Lenny, anak. Napakasakit na nangyaring ito sa'yo. Sino ang demonyong pumatay sa iyo?
Sino? Nakikiramay po ako. Salamat po. Sargento Remy. Ako yung investigador sa kaso nung pagkamatay ng anak niyo. Sarento, sana naman mahuli niyo agad yung may kagagawa nito. Napakawalang puso niya kung sino man siya. Isang babaeng walang kalaban-laban, ginilitan niya ng leeg. Oo nga po. Pero pasalamat na rin po tayo dahil hindi idinamay ang inyong apo. Ang kwento po ng apo ko, naroon ho siya sa kabilang kwarto. Pagising daw niya ng umaga, nakita niya nakahandusay na sa kusina ang mama niya. Patay na. May kasamaan ho ba ng loob ang anak ninyo? Sarento, mabait ho yan. Wala ho siyang kaaway. Kaya ako mano'y nagtataka. Ano ba ang pwede maging motibo para patayin ang anak ko? Naipaalam na ho ba ninyo sa inyong manugang ang nangyari doon sa kanyang asawa? Oo, alam na ho ni Perry. Uuwi daw ho siya kaagad. Magiging napakasakit ho nito sa manugang ko. Mahal na mahal ho niya ang anak ko. Anak! Papa! Anak! Papa! Wala na si Mama. Patay na Mama ko. Wala nang mama mo. Iniwan na tayo. Pinatay po siya. Salbahe ang pumatay kay Mama. Salbahe siya. Ihanap natin ang katarungan ang nangyari sa mama mo, anak. Pinapangako ko. Magbabayad ang pumatay sa kanya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Perry, narito na tayo sa punerarya. Nasa second floor ang burol ng asawa mo sa panggit ng pinto. Parang nangangatog ang mga tuhod ko, Nay. Parang hindi ko kayang makita ang bangkay ng asawa ko. Lakasan mo ang loob mo. Habang nasakay ako ng eroplano pauwi, parang hindi pa rin ako makapaniwala. Nauuwi ako. Napatay na si Lenny. At ngayon nung narito na ako sa funeral chapel, saka pa lang ako nag-uumpisang mag-sink in sa akin. Oo nga. Wala na misis ko. Perry, maging matapang ka. Alalahanin mo may anak kayo. Narito na tayo. Ayun si Lenny. Lapitan mo na. Oh. Kasama ko. Lindy. Asawa ko. Bakit ganito? Bakit kanila ginanito? Nagtrabaho ako sa ibang bansa para mabigyan kayo ng magandang buhay. Bakit ganito nangyari sa atin? Kung alam ko lang, hindi na lang sana ako ng ibang bansa. Oh, Lenny!
Lenny, asawa ko! Aring Delia, nabalitaan kong dumating na yung manugang niyo. Oo, Sorrento. Dumating na ho siya. Pwede ko ba siyang makausap? Sorrento, kung pwede ho sana, bumalik na lamang ho kayo. Nagpapahinga ho kasi ang manugang ko. Ah, okay. O kaya naman ho, mamayang gabi yun, naroon ho siya sa funeral chapel. Doon na lamang ho niya siya puntahan. May maliit na kwarto naman ho yung chapel. Doon yun lamang ho siya kusapin. Okay, sige po. Naintindihan ko. Doon ko na lang ho siya pupuntahan sa punerarya mamaya. Papa, paano po yan? Wala na akong mama. Sino mag-aatid sa akin sa school? Anak, Sino magtuturo sa akin sa paggawa ng assignment? Sino mag-ahanda ng baon ko? parehong masakit sa atin ang nangyari. Yan ang lagi itinatanong sa akin ng apo ko, Perry. Sabi ko naman sa kanya, narito pa naman ang lola. Narinig mo yun? Nariyan pa naman ang lola mo. Perry, kung papayag ka,